Gawa tayo ng adobong kambing na may dahon ng kalamansi. Ulo ng kambing. Tubig, alkaline water. Toyo. Toyo. Tanglad, yung dahon ng lemon, siguro mga ano pa to, mga 10 minutes na lang. Tapos nalagyan natin yan 10 minutes. Pwede na to. Ayan natin mga celery tsaka ang tuyo. Adobong ulo ng kambing. Ito, tanglad to. Celery, bell pepper.
Tanglad po ito. Patanggal ng mga amoy. Medyo kalambot na. Adobong kambing ang ulo. Pineapple chunk. Okay. Kanya natin. Ito na. Init. Babush. Iloko. Iloko Pinoy. Babush. Okay. Ready na. Ready for pick up. Lechon. 40 to 49 pounds. Okay. So yung temp natin, na-reach na lahat. Ayan. Well done, well cooked. Ayan. Masaksak lahat yan para alam natin kung hilaw o hindi. Huwag naman masyadong sobra. Kasi baka ano to ma-dry. Tamang-tama lang. Okay, tama na yung temp natin. Patayin na natin. Konting isang bugso pa ng apoy. Tapos biglang patay. Lakas oh. So ready for pick up. Ayun. Pinatay na natin. So ayan, na-reach natin yung ano. Pare Koy! Kumusta? Whitey. Ayan. Nagkikita kita dito sa isang account ko Paring Inorbin. Okay. Mamaya na kita bigyan ng jacket. May kasamang jacket na leather. Pare. Okay. Ayan o. Okay na yan. Oh. Pagdating mo rito, malapit ka ng di ba? Parating ka na dito ikaw naman So, ayan. Ayos pa. So, in natin. I-secure na natin muna. Kasi pag nabagsak itong machine natin, putol ang kamay. Ayan. Okay. Tayo ipipick up sa airport. Mga galing ng Paris. Hindi na tayo sumama sa Paris. Mga paglitsyon lang. Okay? Okay. Yan. Ayos ba? Malinis ang ating kamay, Ganyan, kabsat. Yeah. In na lang yan. Pwede nang pick upin. Okay? So, okay. Live tayo sa Iloko Live. YT channel at ating mga Facebook. Okay? Ayan. So, ready na for pick up. Iloko. Iloko Pinoy. Babush. Paring Inorbin. Kita kits.